Karsel ang bagsakan duwang persona na target sa ikinasar na bypass operation kang Paracali Municipal Police Station, magalas 9 kasubanggi sa Purok 7 Barangay Bagumbayan, Paracali, Camarines Sur. Daina pinangaranan ng duwang sospek na sarong 33 anyos na babayi, asin konsideradong high value individual kan PNP. Dangan ang kaiba na 33 anyos na saruman subot na minero. Base sa investigasyon, haloy ng tulak ng droga ang mga sospek sa banwaan. High value target po talaga ito kasi ito po talaga ay matagal namin ng ating droga pag-maintain natin. Na kung saan po itong babae po na ito talaga ay alam niyo po kung kumukuha pa siya ng Cebu East sa Metro Manila. Ayon po sa kanya, kapag na-interview niyo po siya, talagang kumukuha siya ng Cebu sa Metro Manila pa at binadala po niya sa Paracali at binibenta po. Nakuha sa posisyon ka mga sospek ang 33,000 pesos na budel money asin 10 silyadong plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu na may gabat na 50 gramo asin may street value na 340,000 pesos. Paalala po ng kapulisan po sa bayan ng Paracali ay tumigil na po tayo dito. Tumigil na po kayo sa mga ganyang gawain kasi wala po kayong ganyang patutunguhan at hindi po kami titigil. Hanggat may natitira po sa inyo, uubusin po namin kayo at papakulong po namin kayo. Nasa kustudiya na kang Paracali MPS ang mga sospek, asinampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal.